Sagudayan nga rod ti surat ni Delilah. Dear Manong Nemi, mangmangig ko idin Manong Nemi, asaan kano nga ti kinakurapay ket isut mang tubeng, iti pa nakatungpal ti arapap ti may nga tao. Punuon ni Rita, nga mo remet no kasano, iti agpanagarapaap mo no talaga nga naikari nga sa among magunod dahi tangarapaap. Ora nga tano kasanot ayat mo nagsusamusom dagiti-dirigra kada alawi nga dumteng ti biyag ti may nga pamilya. Kas kanyak Manong Nemi. Wen, pito kam nga kakabsat, agasumot ngamin deta. Magital-talon laeng ni tatang. Ninanang kat makunang a plain housewife. Mangtagibi ka dagiti anak, agtagibalay, Manong Nemi, agserbi iti asawa. Kasano nga biyagin ti may sa makital-talon kang gagangela nga ina, Manong Nemi, ti panakaited ti masakbayan dagiti pitungan na. Siyak ti may katlo, Manong Nemi nga anak, datatang kaninanang. Ni Manong Junior, ti inauna, manangek ni Manang Helen, Manong Nemi, iti may kadua ket siyak sa lalaki, gan babae iti burdek. Manong Nemi, iti anak pa lang iti elementarya, talo kami nga agagayem. May mesakla babae. Kunada nga rod kanyak, nga mga kanuno, ipitin mo no, lipitin. Pag nagawan dakto dagiti duwa nga lalaki, mapirsa-pirsayak tot panang guyod-guyod da kanyak. Iso da sami kaniya Jerome Manong Nemi. Nga naggraduar kami ti elementarya, Manong Nemi, da kami ti kasisengadan. Lumabang kami eskwela, agdidinanon ka magi-inuray ti nagsapalan nga pagnaan nga mapanti eskwela. Mamano pa lang ti adalugan na idi Manong Nemi. Wen. No si aktibo na ang urayak, sumangbat to ni Sami, ni Jerome, aglumlumbadan to digitoy. Sakam ton magnang gaabay kat siyak to takinteng nga. Kibinandak to Manong Nemi. Nasinot at dati kanawan, isumat ti mangkibin ti kanawan nga imak. No at sinot at dati kanigid, isumat ti mangkibin iti kanigid nga imak. Di pagbintasan na Manong Nemi. No at problema, ag tinulong damang tulong kanya. Kasalasangan nakapapati. Pangungong tanto kanyak datatang kininanang. Ay, Delilah. Nanang, ay narating madamdamag may itandaron na ka na kami, ha? Kinatatang mo. Ubigan kayo at nakabilang timentarya, agi-inaram kayo. Samit anong? Anong saan? Agkukuyog kayo nga talo. Duwa nga lalaki, may sa ka babae. At kayo sa wanda ito. Nasisingit kam lang nga kaeskolaan ka nagagagim ng awamitin sa maling nga rantami ha. Ay. Kasanon, agbukar ton da marokong mo. Kasanon, agreglakan ton loko. Kita, pag nagawan takan to na di ay doon ka lalaki di sa amin ka ni Jerome. Saan to nga pasamag na tananan? Oy! Ang asyak ti suro ha. Basta laglagi pa. Aday wam dagid nga doon ang lalaki. Awan ti maitad daking ka nga na yung bag. Ano ko mga awan kitultulungan dak no da problema ti assignment ko, no da project me, so that ti tinulong nga doon. Nakatadok nga sumungobing. Tunukan, may pada ka kinimanang mo nga. Awan pa iti 17 na, 18 na kailang nagkasawan. Ni manong mo nga John. Imuno na pa yun, ni manang mo. Nga Helen, ni manong mo nga John. Nang, antarapaap mo. No, balin na ko makit, nagturpo sa gana ti college. Makit-kitak mat di kita, napipintas ti balay da, kit agmop obisina da. Ay, sabi nga may kandidata kinitatang mo. Nakanadupay nagiti kakabsat mong agruuray. No, kasawan to da manong mo John kinimanong mo Helen. Si kanto tagbaling nga inaunan. Si kanto mangaywan ka nagiti adim. Kahit ko tiyaga bumaknang nang. Bumaknang. Naging gana lang tarapapa. Malaksid.
no makiasawa kanto tibak nang. Idadayta nga ko na ni Nanang Manunemi sumipsiplot iti panunod ko tisang kaibaga da sami kini Jerome. Ako nada. Amom Delilah. Ito na siyak tibak nang. Umay kanto asawain. To api ko mga umay nakto asawain. Asawain nakto ko na ma. Alat o madayuak. Awang matito tiyan tagasat ko. Inakta sa syudad. Wanan tumat ni Sami. Wari naman siyak Delilah. Yung tumuwak na nga. Sigurado, nakto makigasang-gasat sa Manila, di syudad, tumuwak na nga, ang subliak to, tapno asawain ka. Agpadpada at ibagbaga manon nemi. No may pagkata iti panagbasa, mamatiak, nga ni Jerome, magunod na. Ngam ni Sami, deklamon manon nemi, tagbadpada kam nga nakurapay. Napiapa kay ni Jerome manunemi ta mga obisina ni mamang na sa dududwada lang ang kapsat. Sigurado lagi di makapagpasa ti college. E din ito ni Sami manunemi, waluda nga kakapsat. Nakaw, adadaman nga nagrigat ti biyag ng kami. Naggraduar kami ti elementarya, nagkakaeskulain kami manin ti high school, manunemi, bumarito dan, bumalasita kakmeten. Ngayon nagtultuloy manong name iti kinasingit itong galmay sa kana kami. Ore ong tandak datatang kininanang. Uwanak to nga uwan sa anak to makiguyog kunak ngam kasano nga jak makiguyog. Agkakaeskwalaan kami, agkakaseksyonan kami. Aglumbadan doon nga mga amis kanyak. Delilah, darang merienda, takortak. Ore siya, kadamat kwarta ka. Kunan tumad jamay sa. Tapos na awan driri, di talo talagang kukuyogin. Anya nga ta sa amin, no? Mangalakad sa bali nga partner mo. Tas siya taking partner kin Delilah. Ay, hindi kaya na. Sika siya taking partner kin Delilah. Sikat mangalat sa bali. Orin adan to umasidag nga padak nga babae manong nemi. Uy, kurang kayo. Kurang timay sa nga babae. Umaya ko na. Kunan to ni Sedi. Di mi kayat. Kahit yung asawan, doon nga lalaki may isang babae. Shish, Delilah. Nagtalak ka mo ito, naggasat ka. Ay, oy, agaluhat ka. Ang mga napaggudo, anda kan doon kita nga duwa lalaki. Agpadpada da nga mangipatpatag ka. May sa ka may, pisin na kanto. Sagay sa dan to, bubs mo, pisin to na dyan, kukuhaman. Inagraduar kami ni high school, manong nemi, may nakpinasyar ni Jerome. Pinastrek ni tatang manunay ta kursunada ni Jerome. Dadamat basit mabalinda. Ay, sobrang kamarok. ay wanggayam, malagip ko. Sakbay nga agsango kay ni Delilah. Adamala masalutsod ko, Jerome. Ano rin tata? Ay, pagbasaam ka di. Inakbasa di Manila. Ada antik sa diyay nga mang pabasa kanya, mang tulong kanya ka magbasa. Ay, kinasiya ta. Di Manila, uno diyay basta, yung diyay syudad. Harigat man nun dito ilata. Kahit anong kahit mo pagbalinan, baro. Kahit kung tagbaling na abogado. Opo, abogado. Kahit no siya nga doon mga asawa di anak ko agad. Adan to, manugang ko nga abogado. Kastan tumet manon name iti baga ni Jerome Kanyak. Delilah, to na ka nung aklunan na. Saan ako ma? Aklunan ka. Hindi pa ilang ubing tayo nga magbaga kang I love you. Wala ni Sami ti kahit mo. Nagbabawi ka to ni Sami. Tapay met. Baka saan nga makaumay di syudad. Kasano ko mga makaumay. Napiya kanyak. Taadad na papakin ni mama. Kinanda pa ikit ko ang pag-inak sa jay. Ningarod Sami. Awang kanumat amuna di syudad. Jerome, sino nga minti kaya kahit mo kata kami kini Sami? Hanggang gapuat, Delilah at nagamok at Samuel kini Sami. Delilah at Samuel. Awan di amok isungbat ko. Basta, Delilah, inaksa di syudad, kanina pa nagsublik, o may kanto na sawain. Inton may sakon nga abogado. Sapot abogado, matang ambisyon mo.
Objection overrule kada objection honor mo. Anana, nakangagam na kita. Ganda namang mga kuha na kita yung pelikula no nga. Objection, your honor. Kanana no sustain. Kanana. What is the substance of your objection? Counsel? Kanana. Talay pagbagam si Jerome. Mabasamak to nga tagabaling kang abogado. Dado tarapap ko. Anak ka to abogado. Tagapagtanggol. Kada kita'y nasinot naman sa nagkanyak, tiklentek, di isot ilabang ko. Ora isot aking basol. Gagamit ilabang ko, ora isot aking basol. Tapno laing nga, makunang saan aking basol. Di ba, gadang na abogado kit loko-loko. Baliktadan na, tilinteg, tipuraw pagbalinan na nga ng isit. Di ba? Di mo kahit abogado? Depende. Nasunod kay kariya. Kat nga tasami, anang at kahit ng 2 orso, baka abugago. Manong nemi nagpa-siyudad ngagpaiso ni Jerome. Kat naimula iti panunot ko ti Karina. Awain, agsublinto, tapno na makikasta kat umay nakasawain. Si Maruno, manunemi nga may pamasyar kanyak ni Sami. Nitatang mutmanan tinang ilukat tirida. Ay! Sami Barok! Naibag nga rabiyo tata. Ay, gastawat kang ka. Laumay mo pasyara mo di Delilah. Hindi namin nasan nga rabikat ni Jerome Timay. Una mo, tasagbay nga nagpasyudad. Ay, may nagpakada. Ay, di mo ko na yan, Barok, kakastamad tarantamit akin ni Delilah. Uwan data, umayak mo nagpakada kin kwa na. Eh, ita mapangkamat agbasa di syudad. Diyak tulam mo, no, makapagbasa at. Basta inak nagtrabaho sa Jai. Eh, nangarot ti mabali mo sa kang trabaho at high school graduate ka, wait. Conformed ta na tata. Mabali nga sumre kang houseboy, hardinero, gasoline boy, helper, basta inak di syudad. Kat ikarigadak ti bumaknang. Kaya ito nagsublihat. Baknang akton tata. Umay kunton asawa ni Delilah. Hit kastamad ti sao ni Jerome. Agbalin to kanong abogado. Kit siya ka nga eh. Baka agbalin akton nga ipagtanggol ti abogado. Natikit mo usawan. Mabaling ka dito sobrek tata. Ay, alala na dumanong ka. Manong nemi no kinagwapo ti pagsasalitaan. Kasla kayat ko ti gwapo ni Sami manong nemi. Wen, natay napintek iti kinakamuk kayo manggina. Idinto ta ni Jerome manong nemi kasla no kumain na po ikat nakusel o no naluyak saan nga napintas ti panakalinay na. Ay, ba't ba nadamat ka din nga nabisked manong nemi? Sa bagay ni Jerome, bagay na't abogado nagbalinto nga abogado. Kahit ni Sami, nabali siguro nga takla mo, baka bodyguard ti may isang abogado. Bodyguard ti may isang politiko. Tano, pamagiti pagsasalitaan manong nemi nga sila natangtanggan ti bagi ni Sami. Naruam siguro tinadagsen, wano narigat na pa nagtrabaho. Idinto ta ni Jerome, manong name, yung mga spoiled isona. Tatakatulong na ngay. Delilah, umayak mo nagpakadakin ka. Kaya nagkari. Ayun to nagsubliat, may sakto na baknang. Tapno may kanasawain. Ikandak lang di problema sa amin. Sabi ko mang problema ka. Siyempre, may mesa ti puso. May santulaing ti mabaling ko aklunin ka na kayo. Eh kasanun no saan nga sikat aklunek da sakit nakem mo. Wano saan kat ni Jerome ti paayak kat sikat aklunek na sakit to matinakem ni Jerome.
Anya tamok, baka pinatay ka ito. At tulag mi, na sino man ti maabak, okay lang. Teko natin English nga, may the best man win. Nasa isa tulang araw din, no, awan pulos ti aklunak ka na kayo. Saan nga mapalin na? Iso nga mapanak sa syudad, gabukin ka. Sikat na kagapo. Wine, inak sa syudad, makigasang-gasat. Karinto no mabalinan nga, ada mabalin ko magtangsit kang ka, agsubliak to, tapno ni kastagat, umay ka nasawain. Bahala kayo. Ano naman timariknam kada kami, kani Jerome. Siyempre, nagbaling ka nga na patig kanyak, tas since ubing tayo, sa bali ka na tayo. No, the problema, tulungan dak nga doa. Baka gusto niya ko na nga pagbinayan dak to, pirsayan dak to, ang guduain. Iba't patig na? Well, nakasmay sa gayam. Kani Jerome. No kasanot pa nang ipatag ko ken ka, kaslamat ti pa nang ipatag ko kini Jerome. Asino ti mas. Awan. Ngem jak tulaan mo. Into no, madanunan ti panahon nga matungpal yun tara paapyo kini attorney. Sika na pagkahit mo pagbalinan. Kahit ko tagbaling nga soldado eh. Soldado? Tagigam ti paltog. Tadi makilablaman. Kahit mo tagigam ti soldado. Ay, ti paltog. Uy, kahit nangorod Jerome. Mga kalintigan ka na kita kaya kliyentena. Ito no, abogado isuna. Mga met, nagbalingkan to a kriminal. Saan nga kina-kriminal, timang patay, no, adolescent siya mo, no, may saka kasoldado no, polis. Ay, ala ko mga rod, sabi ko mga rod na matungpal tera paapyo. Ngayon to nagdesisyon na sino ka na kayo, bareng ko man, no, makapagkinaawatan ka ito. Ngayon, di saludsod. Adan to nga na may saka na kayo, ngagbaling asawa, nga makatagikwa kanyak. Napangarod dagbadpada nga nakigasang-gas at manunemi dagiti duwa di syudad kat nabatiak dito aw-away manunemi. Ngayon sa bali nga makitak no saan nga katurudan, kabantayan, kataltalunan, karayan, way. Ngayon sa bali nga manggig ko no saan nga tarawk dagiti manok, gugug dagiti aso, emet dagiti kalding, emak dagiti baka, emak dagiti nuwang. Ungor dagiti motorsiklo, tricycle, sumagmano nga jeep. Dagiti addan iti kod second jeep nga addan na medyo adda mabalinan dito lugar ni. Ako pwede manon name iti cellphone, surat, telegrama pa ilang iti komunikasyon, manon name narikat pekidi, no umay dagiti kartero, no umay ditoy, aw-away mi manon name, no umay mangted ka dagiti surat. Nagpasentro ka ti ilimi iso mapangkay jay post office ag damag no adda surat mo. Masulit manong name na di kartero nga oy yamita narigat ti dalan. Awang pulos na nagbakasyon manong name kadagiti duwa idi madanunan ti makatawan di syudad. Sa anak mo't nga mapamakitamdamang idi balay da Sami, idi balay da Jerome. Tamangan may bagatak idi nga. Kas lamang namnamak ti may sa kadakwada. E di ba nagbalasang ko manong name, syempre ado dagiti kakabsat ko inauding im siyak. Siyak ti katulungan ni nanang aglaba, mapasaray, mapanak mo't makigapas, makiyaraep, makisagka. Gamot na may sako na balasang manong name, ado madlata dagiti agar-arem kanya kung may pumasya. Nga pagproblemaan ni tatang kas namatang kininanang no kas nga bumigat kat nakaang-angseg ti sango ti balay mi tadagiti nga babaron no at agpasyar saan mo't lamay maysa sumrek di maysa mabati di gina duma barkada na adanto dagitay
Makita nga, ruot da, nagrungrungan da manunay. Ni maning manunay, minti may sa napasnek nga gararim kanyak. May samit nga makitaltalon manunay mi. Hoy na. Imuno na ini nga nagraduar, iti ka, elementarya, ng tida kami, saan nga nakapag-high school. No umay, pumasyar, manunemi, diya ka mo, tanitatang latat, umuna nga mangilokat tiri daw, nakasta nga, nagpasyar kanya. Nembagarabiyo tata, ay, kastamat kang kamaning. Lagit, dumanon ka, barok. At, bit-bit ko tata. Ay, makita ka rin gananda. Ano nga mi deta? Mainom kin pulutan. Ay, sus, apo na ito. Mante mo gusto kin kamaning. Amom, dagay di mo na nga nag-aarim ka dati anak ko. Nanaro na ka na sa amin ka ni Jerome. Ni, may isa ko mga stick na sigarilyo. Tangasad nga arak. Awang pulos inted na. Yung siga. Ay, apo, kompleto. Ada arak, ada pulutan. Baka dabay sigarilyo. Adda tata. Opo, nain man ni nga ya. Sikat kaya't ko managwangin no kastoy lang. Kat siyempre, manunemi, umay palo-apen ni Maning na kumustan din at daton na ngayat. Maning, ubingak pa eh. Dapat na kita ubing nga, ngamiti siya kang adasawa na ni. Tapay kahit mo tag-asawa. Kastan duman at labas na. Di pala rugya kita ti ag-asawa ti agpamilya tapno itatanapig sa agpay. Kayak pa lang ti agtrabaho ti taltalon. Mamintlong agtrabaho. Di ita ti ba nag-asawa ko tapno napigsaak pa lang nga mga paay tinaran niya kamasak bahay nagdagbaling anak na. Anya nga tat masakbahin ni kita anak na nung datat nag-asawa. Kasi makikita nung kita dati law-law tayo, di ba? Kasi kada kami. Awan pulos na karidora kada kami. Awan to. Saan tingnan mo at mapasamak ti masakbahin? Anya tamom, no datan itong nag-asawa kita, biglang itong umina ti presyo ti Irik. O no, makakali akto ti balitok in taltalon kat bumaknang ang kadagos. Sa bagay, maning dito amo doon at mapasamak ti masakbayan. Para kanyak, Delilah, simple lang. Madan iti kabukbukodan nga balay, talo lang ti kahit kunto nga anak ta, tapos no kabaylan ta nga pagbasahin ni Dan. Because na ibagbagamon, hindi ka pa sinumbatan. Ibagbagak lang ti plano ti biyag ko. Maning, sorry ngaman niya. Saan ka may kantinamnama? Apay, or-orayam ka dito sa amin ka ni Jerome? Nga nangikari kang kat kinabaknang? Patsim nga ta, nga kadagitoyin nga panahon kat sikapay lang ta adatri panunot ken puso da? Saan na ka mamati, Delilah? At dalakid din sa bahalitan nga babahay ti biyag da. Baka masukon-sukoten. Aglalulukin ni Jerome. Ni Jerome, tadamasit mawalin na. Kanuorin ni Sammy. Baka dapat ka din asawa da ita. Iso nga saan ka nga mangnamnaman pa iti may sa kanakwada ni Delilah. At doyak. Adam nga saan ngayon madayo. Bayam di kita madayo. Tasadya tayan tigasat da. Sika kensiyak tagagasat Delilah. Lipatan mo da Jerome kini Sammy. Ngayon saan kung yung kaskaso manong name ni Maning umuna-unay. Awan ti mariknak na isang sangayan kanakwada. Buno keng kuana. Idinto manong name ita kail-ilo ko makita, makasarita la kuma iti long distance, da Sammy, kini Jerome. Nakaluklukumot kami di kito eh. Uri maminsan da kumamot ng bakasyon. Iti may sangatawan. Pero umay dala ko mano,
Christmas. Uno sa angkat piyesta iti barangay uno ilimi. Ngayon pulos manong nemi. Uno umay ako man o kasta nga birthday ko. Agbe-birthday ang akong pulos paalak nung daduma manong nemi. Haging ka sa ang napupuutan manong nemi ti panaglabas ti panawen. 5 nga tawen sipud napan in Ciudad de Jerome kanisami. Uwain manong nemi. Siyempre, nagsurok mo ta ng 20 tatawan ko. Kastamot ka nakwada. Nananayan ng malasang. Sa malatang ang star din ni Manning manong nemi o may mga arim kanya. Aging gabim takti damag manong nemi nga adan ni Jerome. Ni tatang manong nemi ti may iti ayan ko nga aglablabahan ti may sa nga bigat. Hey, Delilah anak. Alistom deta. Tante makidaya. Tang, makidayan tayo. Di mo ka di may nadamag nga simang pwede ni Jerome. Jerome? Simang pwede? Wain, agpadaya ita. Eh, sukra. Ang mumutin dito lugar tayo anak no, agpadaya ka sa permia. Hanggang umanit ali mga baboy nga maparte. No, dito ita agpadaya. Ado nga ron ti naparte nga panagpadaya ni Jerome tang. Anyang okasyon? Ikinagpala ka no ta, naggraduaret. Naggraduaret? Tuwan, 5 nga taon, abuga siya saan ka di? Hamot Ay, una ya. Engineer mo tibagbagak. Jaklamo no anya okasyon na dyan. Basta aday suna. Ningarod sa amin ang. Ako matidamag ko kini sa amin. Alakit alis sa amin, ninanang mong amin. Magdanapanan na. Napanagsingir. Anong amin siningir na. Kada di bayad na kita pautang tayo nga natin. Iti aping amin nga natin lang, ipautang nyo pa. Nagloko kayo, nagrigat, nagmula. Sa akin ipautang nyo, nanggaglako tinatang. At damat na kita awang pagbayad ng insigita natang. Ngayon, awang pagdanakan nyo. Alistok taglaba. Kaya't kumatan nga makita ni Jerome. Manong nemi nakarubwata kun. Imo no napikid din imo na datatang kandirikapsat ko. Agmay masak dito ibalayon manong nemi taong matinit na nanang. Napamat sigurong di manon. Hindi tadagsar din ako sa iti sangot ibalay. Nako. Tamang pa nga takot siya dito iba. Kami dito ibalay na ako naktinakam ko. Sinirip ko manong nemi ti tawa. Na sinuray dyan. Idudumdum sa hagman na makita ka. Ay, ni Jerome? Umay na siguro personal nga umay imbitaran. Inuray ko man nung name yung nagtugtog. Ti makadakas nagdanagak amang ano. Kadawan ti kaduwak. Ibagag tulat ang ada ni tatang, italikod. Unong nanang ada ta kusina. Manong name idilukat na tiri daw. Una ilukat ko tiri daw kanak ko. Simabat kanyak ti. Banglo manong name iti may nga lalaki. Bangbanglo para lalaki. Hi. Kumusta, Delilah? Jerome? May siya kakadiling abogado? Dandanin. Kaya madapilasan mo na nga sa bali nga kurso nga inraduar ko. Sa konti ituloy. 3 years more. May sakton nga abogado. Kasta? Dumanong ka. Flowers for you. Thank you. Chocolate for you. Imported din na chocolate. Ken sing-sing. Engagement ring. Ususto na ito nga sing-sing mo na. Ano pagkagarap mo kanya gumatang tingang ganjong? Nairigalo kini babaeng ipatpatig ko. Aping nga ganjong. Mabaling ka nga siya ti mga isuot. Mangiyosong dito nga sing-sing. Itiramay mo.
Jerome, amang no ano ya? No, andan to kanya kung dati sing-sing kati bagamon ng girlfriend na. Tanya ko mapiti kayat mo. Sino ka ron? Ni Sammy? Anda ka di damag mo kin Sammy? Kasi nagkita kami sa syudad. Ano to mo, Brana? Diyan ka mo, no? Ano na napampanunot na? Nga niya. Kita, ada bunggoy na, ada grupo na. Ano ang grupo? Islam miyembo ti sindikato. Ano ya? Nakalaslas to, hindi nagkita kami na minsan. Hapay. Yung pagkita na kita yung paltog na. Siyak lang ang nagkataon nga dyan intugod yung paltog ko. Nga mabuti nga ang mga matiliwak. Awan ti lisensyak nga amang carry ti paltog ko eh. So nanalastog. Kabuta kadwa na kano dagiti pulis. Ado kano dagiti kakadwada nga panakabagi ti linteg. Kit mo sawin ni Sammy, miyembro ti sindikato. Parang ganun. Padpataksam sa amin ni Sammy. Ada da kaya ding isagit mo ni Sammy ng ti siyak. Ilin ta siyak. Agbasbasa ak legal. Ngayon pa yung kundong tagtrabaho. Kabayatan nga raping ko. Agbasa. Kinaabuga siya. Sayang nga ron ni Sammy no kasbegarigan ta kasi dyan. Kasi di man ti magbaga na kanya kiti. Agigam ka no ti palto. Soldado no polis. Pulis nga talaga isuna. Pulis? Pulis karakter. Ano pulis karakter? Tiltiliwan na kiti pulis. Siguro, intun may sa ako ng abogado, kadagkakaso, baka asid ganak to. Nga siya timang abogado kayong kuana. Gamot pa naggayim niya agad sanggot to matapaayan. Ang jakmat may ka rin, no? Mapangabak ko ti kaso no saan. Di kayo maawatan. Abay ka di mo maawatan. Nakalawlawag. Agbalinak to ng atorne, abogado. Nintumat sami, agbalintumat na kriminal. Asin nung arte kayat mo ka na kami. Nagijay mangitang tanggol, kapag tanggol ng mga kriminal, wano ti kriminal na mismo. Tsaka mo, Jerome. Oh, huwag ganyan. Isang yung mind up ng second personal, imbitarang ka. Let's go. Datatang ginanang mo. Imununada na. You mean, nagmemesa ka? Ala, abay ko man nagmemesa. Jerome, di ka kasta. I love you. Ori itakit mabaling ka ikasarin. Amom ka di nga nakagatang ako ni ti Lute, nga pangipatak na rin to tagbalin nga mansyon ta. Amom ka di, nga nagatang kong ti Lute nga, adati sa kaanin ti Turod. Turod? Nga papanantay di pag-alalaan ti Lumboy kada bayabas, kaduwatan ni Sammy. Nabindas ka pagyanan sa jet balay, matamdagam ti kataltalunan, agraman ti waig. Mangig mo di kiti kanta di kiti bilit, na presko ti angin. Jerome, mabaling ka di nga rakopeng ka. Tsak kayat, Jerome. Saan ka di nga siya ti kayat mo? Di ka di Sammy. Awan ti kayat ko kada kayo. Oh my. Ningarod maning. So karon na pingat agar-alim ka kayat. Ano't malalam ko makiniman ning. Shak. Madulang atawan talaga ang abogado akton. Come on, Dilela. Jerome, no di ka mo kahit nakagura ka, sa mga ipapilit kahit mo. No ima, sige. Dati mo na makibkibin mo, magigamam ti imak, tinakulap ko. Ngam narakupan na kang bisituan niya kaya. Sinungar ti kahit mga bisito keng ka. Ni Sammy, awan ti amok. Sige, intan. Makilugan na kalang ti kotse mo. Dapat lang. Tapos namadasa mo taglugan ti kotse. Ida ka rin. Manong Nemi
nakadado ti di maray ti padaya. Ado pa iti nagyawid manong nemi ta ado. Pati na nanang kintatang manong nemi kakamsat ko. Adabit-bit dami na supot. Imuno na damat lang ang nagawid manong nemi na matbat na nood o diak na igawid nakmat niya Jerome. Inya mamunak ka na papakin ni mamang na. Pa, ma, sunod nagbalin ng attorney. Ay, asawa ti abogado. Yakit na, dakay nga talaga tinekaritong galmay sa iyo, akit iso. Kaya maping iso. Idin to ta, nakadadumat na ito, professional. Parang wat kong making ka, dya syudad. Manong nemi na dahit ang imprang ka, dahil naganak. Kani Jerome, kaslada dayon, tiriknak kang kuwana. Huwag mat ngamin nga peso. Abi nga siyak pelat kayat ni Jerome, may sandun nga abogado. Siyak, high school graduate lang. Isla saan na ka mamati manong name niya pudno ti bagbaga ni Jerome. Bakit na doon kinagwapo na? Kan kadakot sa gan kawartana, bakit no? Adot chicks na yung syudad. Kat ni Sami nga ta. Yun ton kaanumat na sumarong ka ni Sami. Inem nga bulan tinapalabas, iti bumtak matidamag manong naming addan ni Sami. Ninanang met manong name di may nang ipadamag kanya. Ay, ni Sami adda ka numaten. Kano kunayo natin? Damdamag lang nga. O rin padaya, agpabunar. Hamat ka no. Hangem, isugahem tinakagatang iti daga. Iti along di highway. Dagang along di highway? Nangalan ako man gatang na. Jack manam mo. Nimet Jerome, ija sa kaanan ti Turod, ginatang na. Kaya ano na di highway ko ma? Mangipasdik ka no ti negosyo. Siguro akit umay to, pumaser kang kainton rabi eh. Kadagpag sumanong nemi may pimasyar. Manong nemi. No idi, kad awan titugtugot na no may nakpasyaran. Ngam kadadi may pimasyar manong nemi. When? No kotse tilugan idi ni Jerome manong nemi, Pajero ken kuana. When? Kanadaduha nga bodyguard na. Tayo di dumsag na manong name iti Pajero. Na nakita kiti panang mandar na nga didua kakadua na. Kada inruarda. Kin indesag da. Manong akis nga arak kung ano beer manong name. Sa ano nga pulutan. Sa impok ka madakos ni Sami. Tinaga ni Tatang. Tata Bursyo! Ano, may kayo? Tumulong kag bunak ka na gito eh. Nakalalis to man itatang manong nemi. Kit kasto ni tagarakgak ni di makita na ti. Arak? Sa dope nga pulutan. Sa ada pa yung paput-put ni Sami kan kuha na. Nga idikitahin ni tatang manong kasto ni di paggak na. Napan na pa inyok kwarda. Binilang. Manong nemi kwarta. Bakbak ng sama dito nga sa amin nga ni Jerome na kung nagdanagan. Nagayab ni tatang karagiripada ng amunat uminom, manunemi kat kastoon in tiringgorda. Insaganamat ni nanang manunemi ni kiti masapsabol da, lamisa ang gantugaw iti sangot ti balay. Nagurayak man nga sumurek ani Sami. Iti sumurakan manunemi ta nakalukat tiri daw. Adak matisalas na gimubuhay ti TV. Tadamat TV mo ditoy na. Hi, Delilah. Hi, Sami! Kasla isupalat damo ka pa nakakita kay Juan. Sige kaya, for how many years? Wow. Nabisbiskan man yun timamagim. At adang medyo pimugot. Gabo di trabaho. Trabaho? Kas ko man niya trabaho. Narigat. Tayo ko na adang aramadam amin na pigsam. Tured, tipakinakim. Tured ti pakinakim? Nadadagsan eh.
Natutagsan? Ano pag-ubraham ngamin? Ada kiti paktorya. Paktorya ti landok. Landok? Inagararamin ti paltog. Ah, sumid lang ha. Natagsan nga talaga. Paltog kayam ti. Raramidan nyo. Nakadil-delikado sang kadi. Nilayla, matungtong palan di kita rapahap ko. Nagatang ko na dyan nalawang nga pasyat ti highway nga saan nga mataltalunan. Diba? Nakadintog. Magipatagdarak ti takila building sa dyan. Orita asidagmat ti panakasentro. Paupaak. Pagbalinak nga mall. Mall? Nailit ano mall? A little mall. Nyata mo, baka no, isa jacket, umasas nagdudito pagsinyan. Di ba? Hanggang na das kan mapang kay Jaili mo na Diyosida at no, agboy ka ti sine. Kita restaurant. Oh, kasla ko man Jollibee. O may dito eh. Kasi tara, panggip ko eh. No saan ko man nakabaylan ti big mall, mini mall. Di ba? No grocery, mini grocery. No market, hanga supermarket, mini market. Sami? Naituloy mo ito nagbasa di syudad? Saan? Nagtrabaho ka sigod. Ni Jerome naggraduhan iti 5 years course. And then ituloy ng tumid lang, kamayatan ng trabaho, ituloy ng tumid lang, nagbasa, tapnog baling abogado. Akit kita kayo? Pasaray? Amo mo tayo nagaya, bakit may ilit itong galmay sa kana kami. Pasaray siya nagpaala. Pasaray siya, adadopi nga siya nagudawin, nagpaala kikwa na, naimot eh. Siya nga, doon nakortak, gabor. Awisek, mapangkamit ka na kiti beer houses, mangirwar ka tila babae, iso na lang, mahilig ti babae na dyan. Siya kakat, sikat na lang ti panunod kan pusok. Kahit mo sawan, ni Jerome, mahilig ka na kiti babae. Kamkamatin ti babae, iso na. Siya nga ron, kamkamatin dakmata, ti babae, ha? Di bakla. Si kamat sabi, pakatawa ka. Adamat babae nga kamat kanyak, di matruna. Edi may dito ni Jerome, adanay bagana kanya. May panggipking ka. Ano yung bagana? Kamang ka kanot sindikato. Kung nagtupay ngamin, nisot makauna na ito nga umay, baka padpadaksin naklang. Saan mo ta? Aping nga ang tapaltog mo, kas makita ko. Gagangiti may isang tao ito, nang narunan o anda ka di syudad. Kasapulam ti armas nga pang salik ng buti bagim. Kabaylang mat gadin salik na buti bagim, ha? Ta, siyempre, adumat na gadin kapasalunga nga paggad sa jay. Amog mati kumarate, kada kumugtat, dumanog. Medyo nagbasak basit, ada nang isuro kanya, iti martial arts. Kahit nga ron Jerome. Jerome agad lupoy, kasi makita ni Bagina, di ba? Maminsan ko lang kugtara na dyan, may parusisi. O nga ron, kasi lang natin nagtultuloy ka na kinakusel na ko nam. Ako mainam po kinakusel. O nasaan ka naluyak. Ngayon siya, mas makita mo. Natinab, itinapagad nga trabaho. Napagad nga trabaho. Kahit mo sa man, abay, amin may nga trabaho kahit napagad na. Narunan no, agigan ka tilando. Ano nga talaga trabaho sa amin? Awan ti pagnanagam, legal nga trabaho. Nangalang tidak kala kwartam. Trabaho nga rin. Alis to lang ti trabaho, alis to lang ti kwarta kanya kay.
May isa lang aldaw, pagdirikma. Ribo a kwartan. Kasano ko ma? Awan ti pagdanagam. Legal amin. Yan. Awan ti pagdanagam, gamutal, legal amin. Diba? Manong nemi didaydi nga gundaway kabayatan nga narasawan da kita adda tirwar ngomin inumin iti arak. Nagtultuloy man ti panagsasalita mi kani Sami. Asla na nagragsak ni Sami kasasarita ta mapagkatawa na manong nemi kada giti panagang angaw na. Awan man ti singsing manong nemi nga ented na kanyak ngim kwentas. Kwentas para kay ka. Habi nga kwentas. Pag pinustaan da, data singsingan ta kang ka, inted ni Jeromala. Inted na. Dapat pati ti kwentas, sabi ko na. At atidog, Ken, masakupan na ging ganat barokong mo. Di ba? Sakupan na tatingad kang nga ti barokong. Irito ti singsing, dadilang ramay mo, nga may maysa. Masang ka din nga napat pateng ti kwentas. May isang atengad. Nagdakil tengad sa agpababaging gana ti barukong. Sino kakayat mo nga ron? At atidog, kuno basit. Depende ano nga at atidog kan basit. Nalukluk meg, kuno nakutong. Natangken, kuno nalupoy. Manong nemi sumuplot iti panunod ko kasla da Malaysia iti bagbagakanyak ni Sami. Basit ka natidog, nalupoy uno natangkan. Sa bagay manong nemi natangkan ti bagi ni Sami. Idin to ni Jerome manong nemi ti kunak ngarudeng nga nakusel. Pudno ti kunan ni Sami manong nemi nga minsan nalakugtaran may parusisi. Ngem ti pusok, asin no kadakwada. Manong nemi. Idinay nga gundaway manong nemi inigaman ni Sami ti dakulap ko. Pinalubusak. Ta dati-dati maten nga igaman na ti dakulap ko. No idi ni Jerome ti imay manong nemi kasla kayat nak idi nga rakupen. Ngem nagsanud nagatrasak. Ni Sami inaala na ti may nga dakulap ko duwa nga ima na tanang igam pinisil-pisil na. Nakiktutak idi pangato ng agkan na ti bukot ti dakulap ko. I love you. Sami. Nakiktutak manong name, di guyudin na ti imak. Napaara ko pa kang kuha na. Inarakop nakmatan. Sami, no. I love you. Iba tanak Sami. Tapay. Hindi may ni Jerome, di na kainarakop. Arakopan na kumangin jak kinayat. Gamot ha. Di naamot inaramid na. Syakat. Adakat pa mawali mo ita. Nagbisikin nga dakyag. Tinang irakos ti bagim. Sami, paorang gulagol ka. I love you. Nabayagan nga narapaap ko nga. Nga magkanda kiti lips mo. Sami no, samon nga ilingan pa eh. Samon nga ilisi. Sami no, agikisak. Padasam. Nagkikis ka. Tapno ko nanto ni tatang mo. Ikasar ka. Oh, dinalpasin. Sami, hindi mo. Manong nemi ni Sami ti muna nga nakarakop ka nga. Ni Sami ti muna manong nemi nga nakananam ka dagiti bibig ko. Ni Sami manong nemi ti muna nga nangapros ti barukong ko. Ni Sami ti muna manong nemi nga nangapros iti legs ko. Supay lang manong nemi ti muna mat nga nangibalsak. Binalas ko tarakop na. Gabo tumariknak di barak ang nanam dagiti bibig na manong nemi nga nang nanam ka dagiti bibig ko. Diyak mo napuputan nga binalas kong tarakop ken agek na kanya.
Ngidagrinok at kami. Sami ha. Ang kaputa kastoy kat kastoy ha. Santa pa nga unwin. Taapay. Anya pa nga arti kayo dasawan. Imanuod kan. Bimalis ka matarakom ka nagkakukin ka. Gabot amang namnama ka lang kan Jerome. Kayat mo ta abogado ng imiti siya. Kasta. Oren na siya akong di nakaagik ka arakop ka naka-apros ti baro kong kinlupom. Sami, I'm sorry nga, oren na kastoy na napasamak. Ijak pila kayat nga nugutin nga. Untan. Gabot amang namnama kamalat sa bali. Okay lang. Basta, awan tito sa bali nga babae nga ayatek no sanga siksika. Idinto ta ni Jerome, masalap sa bali ti babae ti biyag na. Sa nga gabot na siya tagsaw, kat iba ka mapanmad padakis ko, no? Asidag ti babae kang kuhanan. Yan siya, liklik-likak. Gabot na sikat na yung kariyang ti pusok. Iba't patag ka unay-unay ti Laila. Namin sampay nga imay manunemi kas paset ti panagpakada na. Marugrugyan idin didakala building manunemi idi ginatang na nga lute ti along the highway. Kat sigun iti damag manunemi kompleto kano adda sa mini mall na adda gasoline station na kanda dumapay manunemi. Nga mabalin to mapan na pagsiyapingan, pagpaspasyaran, dagiti asideg kasidgan kakaruba nga barangay ti barangay mi manong nimi. Nagpagada ang subliman lang sa syudad manong nimi ang sublin to abalbalim. Talo nga tawen manong nimi. Tinapalabas. Nabayag idi nga akup operar manong nimi ti business ni Sami. Idin to tatiginatang ni Jerome anong naming nga lute, iti sa kaanan ti turod. May patakdermat ten manong naming ti kunada nga mini mansion. Kunang araw ti tatang kanya. Ay, di kiti doha. Nga napingat nga karibal kang kang idubing kay palayan kata pagin inagawan na kan. Ay, mayat man ta senso ti biyag. Dede nga Sami agad manot mapaspastrik na iti impasdag ng business na area. Ako na. Kaya na kita agop upa. Pinatakdaran na ti building daya. Kalpasan na, pinaupaan na. Ijakla mo no siya sino ti mangmanmanage si tada itang negosyo na. Antina ka no. Tatang. Antina. Wen. Ninanang na kumaang dinamat amo di kita tinalage na may pang-50 business. Isong antina nga dabasit adal na. Undergraduate ka no ti accounting. Wen. Ket. Tsak man mo. Nakabangkon sa nagiti mapaspastrik na. Ket nga Jerome. Sus. Malmalpas matindakil. Napintas ti plano rin niya. Sus apo ya. Ma-develop ka no di pasit di turod. Mamulaan ka na kitag bunga kayo. Sa adakan ulit ko na adanganan. Mini park. Kasla, ay may mini park. Miniso. Una kidi. Minuso. Among mutan ni Jerome nga mahilig ka na kitay. Kitay ayop iti bantay. Dakano, tarak sa dyan nga baklat ka na daduma-duma klase tiya. Kasla jay baluarte. Tata, mom jay baluarte. Jay vegan nga ron. Kasla kasjay ka na o. Mapadevelop ka no jawaig. Ato ka no tipama sa dyan cottages kamapan pagpipiknikan. Kas naman ti kunada. Apig sanay ka. Tsaka mo tatan. Apig nga, di mo. Awan tiyan mo kapilyan ka na kuwada. Kahit no siyak ti mamabali pagsalunsudan agad kahit kumatlangan ni Jerome. Apit ang, legal ti trabaho na. Abang abogado nga ron. Kahit legal mo ti Sami.
Aging nga ti Pakturya. Pakturya? Wan, ti magaramidan ti paltog. Aging igam ti na duma-duma paltog ko na ba? Wano saan kat aging puspuslit iti na duma-duma klase ng kapaltog. Tatangman. Wala di ko na nga gun running. Smuggling. Kada drug pusher. Tatang sambit ha. Kas tatag din dinamag. Iso nga kabaliktad digiti doang nga gagayhim mo, Delilah. Abogado kan mangi abogado ka digiti kriminal. Tatang sang atamit. Ala kita nasiyat mo saan anak ko. Ang no siyak ti masurot. Napimpinas langin no awan katakwa na balasan ko. No kas pagarigan ta asawaan na ka ni Jerome. Anang arti trabaho mo. Alalay ti may isang abogado. Uno, pangulo di kiti katulong ti may sabak na. Itatangmet. Saan ka nga ang bagay at abogado kasi ka undergraduate, high school graduate ka lang. Agbaling ka nga nga private secretary na. Sekretariana. Wanang saan ka din nga masaksaktan no kas pagarikan ta si kang agpaisot asawa na. Asawa ti may isang abogado. Nga madamdamag mo to, nga ni abogado kat saksaklutan nanto dyan ang lapsat nga sekretaryana. Uno tiladad dita, ti umay na mapan na dagdagasan, uno dandanunan, uno ado di kita ibalay na nga, babae ti biyag na. Tatangmet, nagalisto nga kuri ti panunod siya. Letang orto ko natin nga masirmata. Kat numet ni sami ti masirmatam, alagat medyo tratarin na kanto nga talaga nga pudpud nung asawa ni Sammy. Tagkabagay ka nga ron. Padpada kayo nga saan nga naggraduar. Oh. And damag kit awang ano mati-chicks ni Sammy. Ang ti makadakis ita. Nasaya ito nga tatbiyag yun. Natalnan ito nga ta. No, da kayo mat ti biyag ni Sammy kata kabusor na tilinteg. Malaksid ano talaga nga nabilag nga sindikato da ita makwartaan na mapasuksugan na amin nga agtuturay pati gobernador, pati mayor o nasinod ta. Tatang inasa-isat lang aro din ni Manning ti mapilyem tapos ni kastagat awan problema ni Manning. May masalan nung at problema no ni Manning. No kasan no nga mapadoro as ti biyagyo no da kayo tagasawa kini Manning. Yung maumot problema kini Manning gabutan nagagat. Manong Nemi, nagdinamag nga maisan nga nanay nga abogado ni Jerome. Nakalalain ko nung abogado Manong Nemi. Nagdinamag ti kinalaing na Manong Nemi, gabuta doon kita'y napangabak na nga saan kumarumbeng nga mangabak. Naging ka Manong Nemi nga nadamag ko nagbakasyon ni Jerome. Idi ta, maangayan Manong Nemi ti panakabless. Ti nakapimpin na sa building na kanda dumapay nga pasdek. At panang develop na Manong Nemi. Itigid ti waig kasamot na iti kasakhaan ng titurod. Manong Nemi kaslasaan at adalaga nga maikarin ken kuhana. Husto ti kuna ni tatang Manong Nemi. No siyak to tasawaan ni Jerome no mapasumak mga spagarikan. Siyak lang ti pangulo di kiti katulong. Mabalin siguro na anta party hanak itugot tasana kami bagay. Kaya nagpeso siguro Manong Nemi no siya maasawak bakasta masikugan na din sekretariana. Uno saan kita. Ado dita di kita ibalay na nga babae na. Pinasyar na Manong Nemi ti may isang aldaw, indrenana ti aldaw sa angan ti rabi. Nakadadudigin ni pasarabo na Manong Nemi kada tatang nanang kandir kaabsat ko. Ken, sa bali pa Manong Nemi ti pasarabo na kanya. Alahas di gito eh. May bagay amin king ka. Second ka ti kwartam,
igatang mo ti arwatem. Di kita mapintas nga arwatem. Mabangga ti parlor, at papintas ka. Ito no, mabasamak amin na umay kunto ni Jaya kang katikalaysa. Oh, wano kuyog ta ka di, nga mapanag-shopping. Kumaang yung bisyak. Ato ti kaasugig kamak eh. Subliak pen sa syudad dito namin sa nabigan. Kasi kalangan ti gumatang. Pakuyog ka ka kapsat mo. Ano, magkita ka na kita'y amang mga designer tapos tagat makita na no anya ti rombeng nga may pakat ken ka. Mapagbalbaliwan ti bagim tap ti rangam. Tap no agmukha kang mayaman. Oh, aping sanay ka nga sinay. Ago object ka kani? You're objecting my side. Objection, Your Honor. Jerome, sana ka may bagay king ka. May saka ng abogado na laing baknang siya nga ron. Baka alangan na pangagbaling nga katulong iti mansyon mo. Dilayla, amin di kito'y kat impagkapukken ka. Tikarikken kay dubing tayo, isotong paling kita. Kasano na kita doon nga chicks mo? Saan ka mga baglibak? Taoray bagam nga sa awan, tsak mamati. Mahilig ka eh. Wala, saan ko nga libakin? Anak ko matserbit kinagwapo ken kwartak. No saan ko pagustuhan di gumagawawa. Ngam saan ko nga itan ita? Sikat ipatpatid ko di Layla. No anya ti karik idi ubingak. Karik pala ita. Itan nga patungpal ko. Natungpalan tarapap ko. May isang abogado. Naling abogado. Kayat mo ka din ni Sammy? Kumusta mo ni Sammy? Oo, hindi damang ko kinkwanan. Siya nga eh. Na minsan nga nagkakaso di gayem ko. No ha, saan nga siya ng abogado kinkwanan? Wala. Anta ko man ito nagtipagbaluna. Taping amin. Agasem. Nagkamali. Professional ko na nangamhamat abaling nga professional. Lapit ko na. Napan naman pinagbiag na di witness. Ha? Hindi mo ka di amo nga professional hard killer ni Sammy. Jack mamatikin ka. Siya talaga saan ka mamati. May isang professional hard killer. Nagbasa mo tisuna. Siya professional abogado. Nalaing ka abogado. Dapat profesyon ko. Hindi mo't Sammy. Adamat profession na. Professional hard killer. Tsak mamati kang ka, Jerome. Alagad di kapilitan na mamati ka man nuno saan. Nakakatawa nga rin. Kunak man no professional hard killer ka kunak, apay. Apay nga, nakikita mo, nakakita, niramid mo palang papatay, di target mo. Apay sa mo indraman nga pinatay. Tapos na awan ti witness kunak. Ang sungmad na. Sambat nga nairaman ti kontrata ko na. Namaminsan ni Sammy katanaw sa rin ti utek na eh. Agpeso nga saan nga nairaman ti kontrata, ano di nila pinanunot ti masagbayanan. At the witness, is the witness. Kahit no pinatay na ko maindraman, di awan ti testigo, di awan kumatikaso. Mawatan ti bagbagam, attorney. Wali siguro saan ka mamati. Hanggang no kasta nga masahong umitag kita kini Sammy, di syudad. Nakaraglag kami. Paano natin na malagip mi, didubing tayo. Nag-aasan deta. Natungpal ko kinaabogado. Di kayam ko. Isumat ni Mesa nga, ipagtangtanggol di kita abogado. Adadaidin nga kasla makulkul ti panunot ko. Nang naroon manong naming
ito may maten sumarong karman ni Sammy Manonemi. No idi kada dua nga bodyguard na wano umping na. Im kada di yumay na Manonemi sala nga dududwa upat da. Sa nakabutbuting dilangada Manonemi. Apay ko na nagdatakkel di kita paltog da. Nakakita amin nga tao kadakwada nga karuba mi Manonemi sila mabutbutan. Kasla nakakita da kita kung nadat pelikula ko mga kita gons dagiti kontrabida. Ni tatang Manonemi ti adda iti rubayan iti addada. Mabutbuting ni tatang tilanga dagiti kakadua Manonemi ni Sammy. Ininto tayo ni Sammy Manonemi awan ti makita mga paltug na madaklatsbak na igpilan na. Napacheck na nita kaklatsbak na paltug na. Dito pa nagsarita na ni tatang. Tatang! Kumusta kayo? Ay, Sammy. Abi kasi na mabutbutin kayo. Kamukha di ka bodyguard ko. Gagangay ti bodyguard. Abi ko na tatang. Siyempre may saak nga businessman. Dahil business ko iti along the highway ti lugar tayo. Agad basit la data. Ikumpara ka lang yung business ko sa syudad. Ay may saak nga big time businessman kung nadan sa marap. Wala na. Eh, mayak na batam. Kahit kung matungpalan di kita arapap mi kini Delilah. Hila. Kastamat timbaga idi ni Jerome kan idi imuno ng imay. Imuno na lang yung sikakit ti duwang alawas. Ni Jerome. Nalpasin na jay mansyon na. Kahit mapangkamto ka nung matendar. Inikan na nga rin ni Delilah iti kwartang gatang na kanagiti napipintas nga arwatan na sa mamantuang magpaparlor. Hindi mat makakutin ni Delilah at numabalin kat saan nga tungpalan. Rumbeng ula yung tatang at saan nga tungpalan. Kapag dadan to lang masaktan ni Delilah. Apay ko na yun. Apay mo ko naman tigas tamarok. Sa Allah nga ni Delilah no kwa iti ibilang ni Atty. Jerome nga babae ti biyak na. Pagarwatan na amin itat na pipintas. Saan to iyam mo? Dahito ti first, second, third, fourth, fifth. Mabalin ibaganan to nga ni Delilah the first lady. Ngam naskan ka nga the second lady, third lady. Tata, saan nga mapnik ni Jerome iti may mesa nga babae? Dahito at nalawag sao. Adult chicks na. Agbeso man nga kahit na ni Delilah ikasar na. Agbali nga first lady na. Yung santo nga masaksak ti anak yo no makita na rin sa bali pa babae ti asawa na. Nga po ta saktag sao. Kasi ang nga po ta ibagak dahil nga hangkong padakas isutipod mo. Tata, mabalin ka dito tumanon. Ay, akit, hindi pa lang nga dumdumngig ni Delilah. Dito ni Delilah sa tawa, tumantandan. Hay, Delilah. Duhanong kan. Ay, bati pala dirikado dito. Kaya na nga, saan ko mga ipakpakita na kita paltog da. Mga nada o mga polis. Pulis. Sino ko matinaturin ko mga polis dito, tata. Taapay mat, kat pulis na agtiliwan na kayo. At armasyo. Lisensyado amin nga armas mi tata. Ang asinsinan ti amin. Sinsinan ti amin nga niya. Sige tata, mailiw akong ti alak yun. Manong Nemi di makastrek ni Sammy indrekap ng intrang katirida manong Nemi nakiktutak iti arakupan nak. Sabi no. Come on. Siyaklat makararakop kan ka, di ba? Gabot na si Kati, nakanalis to nga, mangarakop ka niya. Ni Jerome nga ron. Lupoy ni Jerome. Babait umararakop kan ko, ana. Ha? Katoy. Hindi kita kurso natin kan ko, ana. Babait mangarakop kan ko, ana. Gabot na sa mo kurso nada, iso nga di mo matarakopin.
Kahit narakupan na ka, agatras kami, di ba? Aping amok. Makita ka na, di madam. Siyak tila mo sa kadi. I love you, Delilah. Allah ka manin. Dita ka manin. Nakalalisto nga talaga manunaymin niya sa amin. Kasla kalisto ti may isang artista na ti action star manunaymin. Aktor. Nagalisto di kiti ima na manunaymin. Oy, nagalisto manunaymin nga sidig na tirupa na tirupa kasanak abulos sa makaliklik. Awang pangilangadak. Sharp shooter di kiti bibig na manunaymin. Maamanan na nga dagos di kiti bibig ko. Nagaraw manong name kapot ay saluksok na tatakulap na iti barukong ko. Ala, Sami no. Oh, Sami no. Manong name no ididamo kita pagbiit laeng tinarakop ka ng nagkakmi. Ngayon iti ti hagun daw manong naming at kurang na laingan nga itid kun ti bagiken ko anak. Okay. No saan lang nga nangisturbo ni tatang manong naming. Bakalo. Imanluko yak un imanugudak. Nga awisan nang iti o nagkumati silid ko. Tapno ipaikon ti kinabirhen ko ken ko anak. Ngayon na ati pa manong naming idita. Agsigam ni tatang. Aha. Ay, tatang. Madi abarok. Alisto ka launay. Bahan niyo tatang tam. Hindi pa nagsublik. Isundot pa nagkalay sa amin ka ni Delilah. Kahit sa lunsudan ta ka ni Delilah na sunod kayat na. No ni Jerome, mo siya ka. Sampay nga naharakop ni Jerome isuna, tata. Ay, siya kamay lang. Naggaling ka ron. Nakaalisto ka sa amin. Siya ti mamanugang niyo, tatang. Alakit na siya at una si kanak ko. No, legal di kiti negosyo. Oo, dati negosyo ti along di highway, ti lugar tayo, apay hanga legal. No kaya cho tata. Magkitak ti mabalin yung pagtrabaho niya sa jetap no ada pagsweldoan niyo. Uno pagbalin ng kayang assistant manager. Ha? Uno supervisor. Mag-supervise ka na kita, ipastig sa dyan, no? Okay mat lang, no? Tungtubala naman lahat paglintigan. Kaya Diyo tatang. Di kita lakit ka anak ko, di sarak mo anak ko. Di ka kabsat ni Delilah. Wano ni Delilah nga mismo. Sumit ko nak ko ma. Isot sumakat kini auntie. Nga mang-manage sa kadatangan negosyo. Kasano ko ma, ito ko amok kita high school graduate ak lang. Alis lang ang masusuro, basta amok kwenta. Manong name sa anak nga napan, edi mablesan, ti mansyon, kanda dumapay nga pasdek ni Jerome. Manong name, gabot hamok nga talaga nga may isalsali. May disdisyak, orang nga ta, no talaga tinungpal ko kumaisuna nga napanak nagparlo, mata kalagiti arwatan na may bagay kanya. Manong name nagdinamag nga kagura na kano tisan ko papan kang kuana. Adamat pa lang na ti kwartang intad na kanyak, di sublik no kaspagarigan. Imay nagpaiso manong name ni Jerome. Hey, abe nga saan kay May? Sorry, Jerome. Amok nga ore maarwatan nak. Abe nga minang kasat pa nagkitan di ba, Kim? Siguro, sana katamat nga langalin no, agbasak men. Pagbasahin ka kahit mo. Mabalin. Ang saan kumay ka rin, pagbasahin na, si kanto tagbaling asawa. Anong oras Serbina? Jerome, lipatan na klient men. Gampo iti dahi dyan nga sami. Ni sami ti kay kahit mong imiti siyak. Madakas ta.
Amok ani sa amin di kay kayat mo. Adumat ti mangipagpatamag kanya kat. No araw ko pa ka di mo kayat. Ngayon na sa amin ti mangarakop kang ka, nakalalitsto ka. Nasakit para kanya ti amin. So, nasinuman ti sa gabal iti padalan ko. Masapol nga may kat. Attorney, anat kahit mong sawan. Awan to utang nga na yung baganakan na itang asami. Namin na doon, ng salakan ko, ito kaso na. Duwa nga datak kila kaso na. Check abogado na. Ibagbagak kang kuha ng alipatan na kan, tapno, sigurado nga siyak ti mga asawa kang. Attorney, sana kami karikan ka. Dito ti may saga po na. Kang runahan na. Saan ka ngayatin? Gabuto ni Sammy ti patpatag mo? I'm sorry. Isinok ni Sammy ti patpatag mo? Sa bagay, di pa lang umbing tayo eh. Madlaw kong asasidig ni Sammy ng sika eh. Diyan ka mo no apay. Nasakit para kanyak ti amin. Ngayon sa nga bala. Orayim lang yun doon sa sumarunong pasama. No siyak, tinagapagtanggol kang kuha na hindi. Siyak mag-ita ti mga mamag kang kuha na. Attorney, saan ko ma? Saan mo ko, awang ko dakas nga ramidam ka ni Sammy, please. Naging gama nung naming nga nadamag. Bimtag ti damag. Nabuhay ti TV. Nanging iti radyo manong naming. Nga ni Sammy. Napaltugan manong naming at natay. Manong naming aglulukan tiriknak ididayta nga nadamag ko. Imula kiti panunot ko manong naming saang isuday jay. Kaing ingas na lang, kanagnagan na lang. Manong naming. Rimwari ti tabloid. Iti kunanan na damang. May isang professional nga hired killer. Pinatay. Tipada na nga hired killer. No, kasta kat professional nga hired killer ni Sammy. Kada sino ti utak. Kada si Marsaro nga aldaw manong naming at development ti news wano damag. Na ikabil iti damag. Nga dadya ka numat lang best friend, dadya nga professional hired killer. Kaya sumit lang ti utak, ti panakapapatay, ti may isa nga hired killer. Nukas tayong patungpal, ni Jerome manong name iti pangtana, iti gayem na. Diyos ko, dagiti nakasingsinga di nga gayem, ngu nagagayem ko, idubing kami manong name. So dati aring na nagpinatay. Makalawas din na palabas manong nemi si maron nga bimtag kadamag. Nimit Attorney Jerome manong nemi din napaltugan kat natay. Manong nemi inyaki din nagdi pasamak ko na. At the development ti damag manong nemi may paggurup nga bimalas dagiti kakadwa ni Sammy tapno patayan damat ti best friend na nga utak ti panakatay na. Binalas ti amin. Manong nemi na imansayag ti bangkay na attorney iti mansyon na sa anak anap-napan mabutay nga. Idinto tanakamansayag manong nemi ni Sammy iti panakabalay na iti pasdik na isariping iti pasdik ng gusto na iti highway. Isut na panak. Anong nemi? Amo siguro dagiti tao ti pagkasaritahan mga talo. Nga retiga po no apay nga siyak tikit kitahin da sa dagiin na rasaas. Manong nemi na kitinasinghed nga kabagyan ng runa na kitinaganak kan kakabsat ni Sammy. So, nadanon ko ti asidag tilungon. Inimalpas ko na matandagan manong nemi
Kanay tanamitem, di kita kahit kung itanamitem. Umadayo kumante, umasilig kanyak ti inana. Delilah, Nana, mabaling ka din nga kasalita ka. Dito'y mabalin. Simuro takman o nemi. Simrek kam ti may sa nga silad. Ada nagkinawatan nyo idi kinisami. Nana, ahawan ti formal nga panang sungbat ko kinukuhana. Ta, maipipitak. Ngam sigun kinukuhana, kada itinaudi nga panagbakasyon na. Kadim pa sigurado na kada kami, nga ti panagawid na, umay na kanto ni kasan. Ta, mararakop na ka, agit inagay kay hanuman. Nakalalisto kami ni Sona, Nana. Anak, binagbagaan mi met anak mi di. Idi ta, bigla nga gipawid, kada giti ako kwarta kada kami. Di mi kayat kumaidi ang anyang at mabalin. Naman pinagdinamag idi nga talaga nga illegal ti pagkapkapon ti kwartang ipapawid na. Idi ta makita da nga dumakkailin ti balay mi. Kan maituloy di kiti kakabsat na tagbasa. Babain kan kuana. Idi pas nagdana ito nga negosyo. Awan ito maramid ko no. Anyaman ti damag. Muna pamati di kiti tao may panggip kan kuana. No may pagbagaan mi met. Ngayon mapagpagaam ka dito kasi ay. Iti nakaramanan. Nyad adanan. Kati amuna kat santo nga matay. Iba't patig na ka anak ko. Sika talaga ti pakabuklan ti rapahap na. Awan ti padamag na ka na kami nga babae ti biyag na. O sa bali girlfriend na. Sana kaskin ni abogado. Nga kinapudno na kit adari kitay mapanid jay nakaiman sayagan na nga masikog. Nga putot ka no ni abogado ti sikog na. Anak, nagparik na siguro kini sami ti mapasamak kang kuana. Iso nga nimbilin na kanyak. Nga roore anyat mapaspasamak. Ket pakabuklan ti mapaspastrek income dito yung pasdek negosyo. Ngayon pasdek na. Kukuam ti kaguduhan na. Nana, diyak kayat. Abi nga di mo kayat. Nagkabot illegal, di pa nakipastig dito isang kadi. Tahan niya nga rod, di mo kasamak. No nagkabot illegal, kuyo din di gobyerno. Saan ka tamit? Anak, nanda pagsasawda. Nga no anyaman tinagtaudan dito ka kwarta. Saan nga iso tinasken? Tinasken. Kadya pa kaaramatan na. Nakadaduti si Simrek na daan ti trabaho, hindi adda ito yung negosyo. Nga dahil tatibig-bigbigan da kay ni Samuel, uno ni Sammy. Ilinto ta ni attorney, awan ti tulungan na. Tila na tulungan na, nagiti chicks na. Nga nasikukan na. Sinse na pagbasahin na ida, scholar na ida. Ngimsikugan naman ida. Anak, sayang nakasaysayang anak ko. Kuna na idi, kaya di na o di nga pa nagbakasyon na. Ngayon ang loko ko man idin, nga isardeng nan teraramin na. Nagkarikan niya ka na. Agig katon, ito nag-asawa kayo. Agig kato materi trabaho na. Isardeng nan teraramin na. Gamot na kayat nan, tiyagbiag na nalintag. Yung customer din tinapasaman. Ni attorney, iti mastermind, di pa nakatay na. Iti anya nga rason,
Gaputi pa nagkarebalda ken ka. Anak, awatem kumar. Kas pa siya tinaudi nga bilin di anak ko. Ora niya't mapaspasamak ko na anak kanya. Nukas paganigan lang. Nusa nga na kayo tag-asawa, naawad tigasat na. Kagudwa ti masapulan dito nga pasnek ti negosyo na parakan ka. Kinasarito ko ti kasinsin ko nga manage. Kada ti umay nga bulan, nadantunagan mo. Mabali mo nga ramatan para ti manang ituloy mo ti panagbasa balasan ko. Napiyan tula ka pangkalaglagi pam, kinisami nga anak mi. Manong na imikal pasanday ta, nagsubliak ka ng pandang tamdag. Hindi kaslamat maturog lahing kasabi. Ngayon nagpanagyaman kang kuhana, yung pagsaktin nagpanagyaman manong na imi. Kan kastaman din. Ngayon nagpanagimaga, ngawan iti sa bali nga makarik na ang itay at nusan nga iso. Takay kahit kung nga amang iso naging ni Jerome manong na imi. Ewan niya may karoon ita. Awanin misami. Analamis mo tinabangkay manong imi. Hindi kay pagdanggayak na kinanggayak manong na imi aging ga nadimtengan ti kaldawan iti ya pa nakaitabon na. Ti makadakas manong na imi nagkidan na kiniduha. Iti may maysa nga simbaan. Imun una manong nemi ni atorne ti oras. Makitam latta manong nemi nga basi ti tao. Idinto ta ni Samuel wano ni Sami manong nemi mas daw dati ka do ti tao. Ngayon may nakipagtulod kang kuana. Kunada adadagayam nga magusgustuhan da abigbigan da timay sa kriminal ngem timay sa nga abogado. Sa damadla ko na nadakdakkel ka no ti basol di abogado ta kriminal lang aruden pangabakin na pailang. Kanagdakkel ka no ti basol manong nemi di abogado ta isut mastermind ti panakatay timay sa kriminal. Ngayon ti sabali na ramid na no di nang tulong iti pada nga tao. Manong nemi, yung karik idin nga sa ano kung gagasawa. Ti mapaspastrek, manong nemi, ti malalak pa nakabagik, ang mapaspastrek, iti negosyo, dedi sami. Inaramat ko ang pinagbasa. Tinulungak na tatang kininanang para ti manakipas nagdamat oras ang kabasit lang ang negosyo. Tinaodi nga kamsat ko nga on pa'y asawa na manong nemi ang padak. Isumot itinak nagbasa kami ng padpada. Hindi maamon na manong nemi, di kaada, tibingay ko, di kakabagyan mi manong nemi, nga kayad naman nagbasa, imbas sa dagdahan niya. Inkarikmat ka na kwada, natulong ako. Ni maning manong nemi, nag-aaram kanya kidi, hanakon nga nauray, nagasawan. Iti agdama manong nemi, may sakpela malasang ititawan ko nga 36. Ada kita dito syudad manong nemi nga mga opisina. Wen, kadyak pulos malipatan, tinagbali na pasat, tinapalapas. Ada di kiti kondawi manong nemi nga mailiwak, ang bakasyon dito lugar mi. Ti pagtarusak, iti Campo Santo, iti tanem manong nemi di sami. Sana ka mapanit ti tanem di Jerome manong nemi ta nakalak, takil ti tanem na. Nakalak. Idin do tanem manong nemi ni Sami kat kas gagangay lang. Nga mabaling nga pasyarin asidgan, pagtugawan, pagpalabasan ti oras. Dahil ito iti pagkasarita ton kaano nga dadumteng nga sabali nga Sami ti biyag ko. Ano gute ka ni Sami nga talaga tinayat ko.
kadakwada kay ni Jerome. Gusto di ko na ni Jerome at sa sidiktirik ng idigan ni Sammy. Uri dugbing ka pailan. Manong naiming sapi kumata, damat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag, kadigidipatag nga dimngeg, kakan nagbuya, nga nagananos, nga nang tuntun sa inong pagtungpalan, dito nga pakasaritaan, tuwing oradagyaman nga pagaya mo, Delilah. Papagaya